Hi, my name is Reynold, and in this video, tuturo ko sa iyo paano mag-live stream sa YouTube using Streamyard. So first, gawa ka muna ng account mo sa Streamyard. Kung wala ka pang account sa Streamyard, nilagay ko yung link ng Streamyard sa description ng video na to. Click mo na lang yung link na yon, mapupunta ka dito sa page na to. Pag nandito ka sa page na to, lagay mo lang yung active email address na ginagamit mo dyan. So, type the email address here, tapos get started. Tapos may marireceive kang email from Streamyard para makagawa ka na ng account sa Streamyard. Pag may account ka na sa Streamyard, mapupunta ka dito sa dashboard ng Streamyard. So, una natin gagawin para mag-live stream sa YouTube is add natin yung YouTube sa destination. So, click mo yung destination, tapos add destination. Tapos, pag nandito sa page na to, click mo yung YouTube channel. Tapos, pipiliin mo yung Google account mo kung nasaan yung YouTube channel. Ayan. Tapos, pipiliin mo yung YouTube channel mo sa mo gusto mag-live stream. Tapos, mapupunta ka dito sa page na to. Streamyard wants to access your Google account. Yan. So, i-click mo lang yung allow. So, pag click mo ng allow, yan, may instruction naman dito ang Streamyard kung paano ang gagawin mo para makapag-live stream ka nga sa YouTube. Sabi dito, number 1, go to your YouTube live dashboard. Yan, open YouTube live dashboard. I-click mo tong link na to, itong button na to. Tapos number 2, follow YouTube steps to enable live streaming. YouTube says it may take 24 hours. So, mag-aantay ka lang ng 24 hours to get approved. We find it usually happens instantly. So, maaaring mabilis yung approval. Tapos, once live streaming is enabled, return to Streamyard and connect again. Yan. So, ngayon, ko-connect na natin. So, click mo yung Open YouTube Live Dashboard na button. So, pag nandito na, mapupunta ka na dun sa YouTube account mo. So, ngayon, yun, hindi siya nag-connect kagad sa YouTube channel kung saan ko gusto live stream. So, pipiliin ko lang ulit yun. Ayan. So, dito, ayan, pinili ko yung channel kung saan ko gusto mag-live stream. Ito yung lumabas. Go live anytime for any reason. Tapos, i-click ko yung Get Started. Ayan. So, yan na. Pag lumabas tong window na to, nakalagay dito, ready in 24 hours. It takes 24 hours to activate your account for live streaming. Once activated, you can go live instantly. So, yun na. Antay lang natin yung 24 hours. Pagka ready na siya, ayan, pabalik tayo dito, tapos pwede na tayong mag-live stream. Ayan. Ayun, so after 24 hours or kung na-receive mo na yung approval mo na pwede ka na mag-live stream sa YouTube, pwede ka na bumalik sa Streamyard. So ngayon may isang account ako na nakakonect na sa Streamyard para hindi ko na-antayin yung kinonect ko kanina. So anyway, ngayon balik na tayo doon sa dashboard ng Streamyard, tapos we can create a broadcast na. So ngayon, to create a broadcast, lalabas na rito yung YouTube channel mo. Ayan. So magki-create ka na ng description, ng title. Testing Streamyard YouTube. Okay. Tapos, pwede na nating public. Yan. Yan. Ito yung privacy. So, public natin siya gagawin. Tapos, create broadcast. Ngayon, pag nandito lang tayo sa Streamyard Studio, yan, magbubukas yung Streamyard Studio. Pwede na natin lagyan ng name natin dito. Yan. Tapos, enter Broadcast Studio. Yan. So, pwede na natin add yung sarili natin sa studio, sa pinaka, yung makikita ng tao. Yan. Tapos,
Ayan, ang destination natin is nasa YouTube. So, pag kinlik mo itong go live, magla-live ka na sa YouTube. So, try natin. Yan, pagka naka-live ka na sa YouTube, yan, nagbo-broadcast na to ngayon sa YouTube. So, maaari natin tingnan to sa YouTube channel natin kung nagla-live na siya ngayon doon sa YouTube. So, punta ako ngayon sa YouTube. So, ito na yung yung live natin ngayon. Nasa YouTube na. Testing Streamyard YouTube. Yan. So, naka-live na tayo ngayon sa YouTube. Yan. Hindi ko na lang siya ipi-play. Baka mag-feedback dito sa tutorial natin kasi nakabukas din yung Streamyard ko rito. Anyway, pag tapos na yung yung live stream mo, yan, pwede mo nang i-end broadcast. Yan. So, mag-comment muna tayo. Test natin. Tapos, chat. Ayan. Tingnan natin ulit dito. Try ko nga kung pwede natin buksan. Tapos, chat. Ayan. Test comment. Lumabas din yung comment. Yung kinoment natin dito. Lumabas sa live stream ng YouTube. Ayan. Ngayon, kung tapos ka na mag-broadcast, pwede mo nang click yung end broadcast. Ayan. End broadcast. End broadcast. Ayan. So, tapos ka na sa live streaming mo sa YouTube. So, yun yung short video tutorial kung paano mag-live stream sa YouTube using your Streamyard platform. Yan. So, kung wala ka pang account sa Streamyard, click na lang yung description sa video na to para makapag-create ka ng account sa Streamyard. Kung nagustuhan mo yung video na to, please give me a thumbs up. Lagay mo na lang dyan sa comment section kung may question ka about paano gamitin itong Streamyard sa YouTube. At kung first time mo dito sa channel na to, please subscribe to this channel and click mo na rin notification bell para ma-notify ka every time may na-upload ako mga bagong YouTube video na katulad nito. Thank you for watching and I'll see you on the next video. Bye-bye.